Tuloy po kayo sa Tekno Tito, ang inyong tagapaghatid ng kaalaman tungkol sa technology and digital enablement para sa ating mga Pilipino. Ito ay bahagi ng serye ng video tutorial sa paggamit ng Microsoft Word. Upang mapadali ang inyong pagsabay sa aralin, maaaring i-download ang sample at exercise files mula sa Tekno Tito website. Makikita ang link sa video description sa ibaba. Sa aralin ito, aalamin natin ang mga sumusunod. Pagpalit sa proofing language ng document, paggamit ng editor, paglagay ng comments, pag-track ng changes, at pag-compare ng documents. Bago natin i-print o i-publish ang ating document, ay mainam na i-edit at i-proofread natin ito upang maiwasan ang mga mali sa ating isinulat. Ang mga tools na ito ay makikita sa Review tab. Pagpalit ng proofing language. Mapapansin kapag gumagamit tayo ng wikang Filipino sa document ay natatadtad ng red squiggly lines ang ating isinusulat. Ito ay dahil nakaset sa default na English ang proofing language ng Word. At dahil automatic itong nag-check ng spelling at grammar, ay minamarkahan itong mali ang mga salita sa Filipino. Upang palitan ng gamit ng proofing language, i-click lamang ang language at piliin ang wika na tugma sa gamit sa pagsusulat. Paggamit ng editor. I-click ang editor o pindutin ng F7 sa keyboard upang magbukas ang editor pane. Ngayon ay pinalawig na ng Office ang kakayahan nito. Nag-check ang editor sa spelling, grammar, writing style, at readability. Mula rito ay makikita ang editor score na magpapakita kung gaano kahusay ang pagkakasulat ng document at ang mga suggested corrections dito. Pwede ring iset ang level of language use na gamit kung formal, professional, at casual upang maset kung gaano ka-istrikto ang gagamiting language rules sa pag-check ng grammar. I-click ang spelling upang makita ang mga spelling errors. I-highlight ng editor pane ang issue at magbibigay ng suggestion kung paano ito aayusin. Piliin ang nais na correction. Pwede rin namang isantabi ang suggestion. Piliin ang ignore once upang minsanang palampasin ang error o ang ignore all upang palampasin ang error sa buong dokumento. Maaari ring magdagdag ng entry sa proofing dictionary kung sakaling bago ang salitang gamit. Ang grammar errors naman ay namamarkahan ng double blue underline. Ang pag-ayos nito ay katulad din ng sa spelling. I-check lang sa editor pane ang suggested corrections. Kung naghahanap naman tayo ng synonym o antonym ng isang salita upang makagamit ng mas malawak na bokabularyo, gamitin ng thesaurus. I-select lamang ang salita at i-click ang thesaurus. Maaari ring pindutin ng Shift F7. Mula sa mga suggestion ay mamili. Bukod sa thesaurus ay may translate tool na din ng Word. Maaaring i-select ang salita, i-click ang Translate button at piliin ang source at target language. Halimbawa, mula Ingles sa Filipino. Isasalin ng Word ang napiling salita. Alalahanin nga lang na hindi 100% ang accuracy ng mga tools na ito dahil sadyang may complexities ang natural language. Kaya mainam na i-review pa rin ang document gamit ang sariling kakayahan o ipacheck sa ibang mas nakaalam. Paglagay ng comments. Maaari ring mag-edit ng document kasama ang ibang users. Mainam na maglagay ng comments upang malalaman ng ibang katrabaho ang ating mga suggestion at ideya. I-select lang ang salita, linya o talata na tinuturingan at i-click ang comment. Magbubukas ang isang comment box kung saan ay makapaglalagay ng mensahe. I-click ang speech bubble icon upang makita ang comment. Pwede ring mag-cycle sa comments gamit ang previous at next. Markahan ng resolved ang comment kung na-apply na sa document. Pwede ring burahin ang comment sa pag-select nito at pag-click ng delete button sa Review tab ribbon. Pag-track ng changes. Ang track changes ay importanteng tool sa collaborative editing. Kapag naka-enable ito ay i-record ng Word ang lahat ng ating ginagawang pagbabago sa document. Sa ganito ay malalaman ng ating katrabaho ang lahat ng ating edits at revisions upang ma-check at ma-review din nila ang mga pagbabago. Para ma-enable ito, i-click lang ang track changes. Mag-edit sa document. Automatic na malalagyan ito ng markup. Pwedeng mamili sa markup dropdown upang iset kung gaano kasinsin ang i-display na revisions. Pwedeng i-accept o reject ang changes. Kung kontento na sa kinalabasan ng document, maaaring piliin ang accept all changes and stop tracking upang ma-finalize ang document. Pag-compare ng document. Pinapayagan din tayo ng Word na magkumpara ng dalawang documents. Magigamit natin ito kung nais natin magkumpara ng revisions o mag-review ng dalawang version ng isang document. Click ang Compare button at piliin ang Compare option. Lalabas ang dialog box upang makapamili tayo ng dalawang dokumentong ihahambing.
Bubuksan ng Word ang mga document at ipapakita ang mga bahaging may kaibahan upang ma-review. Kung nagustuhan nyo ang video na ito, i-click ang like button sa ibaba ng video. Para sa iba pang mga tutorial, mag-subscribe upang makatanggap ng notification tuwing may update. Yan lamang muna. Salamat!